Ang ating featured ingredient para sa linggong ito ay saging na saba. Yes! Saging na saba. Kung mapapansin nyo, yung aking saging na saba ay nangingitim na. Kasi, yan ang perfect na gamitin kapag gagawa kayo ng banana cake or banana cupcake. Okay? Pag gagawa kayo ng banana cake, make sure na yung bananas na gagamitin ninyo ay overripe. Yung nangingitim-ngitim ng ganito. So, ito, binili ko pa ito nung Sunday, tapos ngayon ko lang siya talaga gagamitin. Para yung talagang hinog na siya. Ang saging kasi, kapag hindi pa siya hinog, meron siyang maraming starch. So, medyo may pakla-pakla siya ng konti. Pero habang nahihinog siya, nawawala yung starch niya, tapos lumalabas lang yung sugar. Yun! Kaya kung gagamit kayo ng bananas, whether saging na saba, saging na lakatan, saging na latundan, senyorita, kung ano man, make sure na yung saging na gagamitin nyo for your dessert ay yung talagang hinog na hinog. Para, imbis na starch yung lumabas sa kanya, sugar ang lalabas sa kanya. Ah! Diba? Pero kung gagawa kayo ng maruya, or gagawa kayo ng turon, or ng banana cue, eh, hindi nyo kailangan yung bonggang hinog na hinog. Ako ayoko yung masyadong ganun eh. Anyway, so, ang iluluto natin ngayon ay banana cupcakes. Pero, ang gagamitin nating banana ay yung saging na saba. Yeah. Ang gagawin natin ay banana cupcake. Kailangan nyo po ng saging na saba, preferably overripe na saging na saba. Kailangan nyo po ng 2 cups ng harina, 2 cups of all-purpose flour. Tapos, kailangan nyo po ng 4 na itlog. Yes. Kailangan nyo po ng 1 cup of vegetable oil. Yung ginagamit natin panluto. Alam nyo guys, nung una ako nagluto ng banana cake, ang ginamit ko butter kasi sabi ko, ay, vegetable oil? Parang masasyal kung butter. Ay, nako. Nung ginamit ko yung butter, ayun, ang tigas! Vegetable oil po kapag banana loaf, banana cake, or banana cupcake ang gagamitin nyo. Mas garantisadong masarap. Kailangan nyo rin po ng, I think this is 1 cup of brown sugar. Pero medyo binawasan ko siya, parang mga 3/4 cup lang ata to. Kasi hindi ako masyadong mahilig sa matamis. Brown sugar, tapos another cup of granulated sugar or white sugar. Pero binawasan ko rin ng konti. Kasi, yes, hindi ako masyadong mahilig sa matamis. Tapos, kailangan nyo po ng baking soda, mga 2 teaspoons of baking soda. Pinaghalo ko na, guys, kasi naubusan na ako ng ganitong cute na lalagyan. So, baking soda po ito, mga 2 teaspoons. Tapos, meron po ditong, ano po yan? Asin po yan eh. asin po yan, 1/2 teaspoon. Tapos, cinnamon. Cinnamon, 1 kutsara ng cinnamon. Pero dahil mahilig kami sa cinnamon dito, dinagdagan ko siya. Yun. Pinagsama-sama ko na kasi naubusan ako ng mga cute na cup, na ano, bowl. Tapos, ang star of the show, kailangan nyo po ng mashed bananas. So, ito imamash natin mamaya. Tapos, this is actually a banana cupcake, pero lalagyan ko siya ng carrots. So, para siyang carrot banana cake. Kasi yung carrots, nakakapagdagdag siya ng tamis. Tapos, nakakapagpasarap din siya. And, nakakapagpa-fluffy siya. Tapos, ito ang secret ng pampasarap. Meron siyang crushed pineapple. Yung nabibili lang sa lata. Yung nakalata lang na crushed pineapple. Mga 1 cup nito. Ang sarap nito. Yan ang secret, guys. Kasi, yung pineapple, bukod sa nakakapagpadagdag siya dun sa tamis para hindi masyadong marami kayong gagamiting granulated sugar, yung pineapple, nakakapagpa-tenderize siya ng anything. So, nakakapagpalambot. So, mas magiging malambot yung cake nyo, mas magiging moist siya, at mas mabilis siyang maluluto. Ni-research ko talaga yan, guys. Tamis. Okay! Yun! So, ang unang-una natin gagawin ay ipe-preheat natin yung oven. 350 degrees Fahrenheit is equivalent to 175 degrees Celsius. Yes.
Yan ang una natin gagawin. Tapos, yung isa pa natin gagawin ay kailangan i-ano natin to. Yung cup, lalagyan natin ng cup. Kailangan lalagyan natin siya na ang tawag ito? Butter. Ang i-air mo nila isang malaki, isang maliit. Para isang sakto lang. O, sige, sige. Ano? Ganunin ko na? O, sige. Pwede mo margarine na lang gamitin ko? Sorry, eh, tinatamad kasi ako mag-ano eh. Tinatamad kasi ako, matigas pa yung butter natin eh. So, margarine na lang. Ayun, social, may pa-brush-brush. O, kasi ito, ginagawa nyo to para yung sides ng ano ninyo, ng pan ninyo, hindi siya mag-ano, pag lumabas yung cupcake, ano, hindi siya masyadong, hindi siya didikit dun sa pan. So, mas magandang ganun. Actually, pwede namang butter ang gamitin ninyo. Pero dahil matigas pa yung butter namin sa ref, ito na lang margarine. Malinamnam pa, diba? Diba? Tsaka tatangkad ka dito. So, ang featured ingredient natin ngayon ay saging na saba. Alam niyo ba guys, na ang saging na saba ay isang uri ng saging na nag-originate sa Pilipinas. Talagang sa Pilipinas ito nag-originate ang saging na saba. So, Pinoy na Pinoy ang saging na saba. Tapos, at the same time, ang dami pong mga health benefits ng saging na saba. It's very rich in potassium. So, nare-regulate nito yung ating blood circulation. Iwas sa stroke, iwas sa high blood pressure, ganyan. Talagang very, very healthy siya. At saka, yung potassium talagang very important ito, lalo na sa mga athletes. Pansinin nyo po, attend po kayo minsan ng mga triathlon events, o mga running events, umattend po kayo nun. Tapos tingnan nyo po yung ano, yung sineserve nila dun sa ano, sa table, merong mga tubig, may mga energy drink, tapos laging may saging. Kasi very rich in potassium ang saging. Nakakapagbigay din siya ng energy. As in, hindi ka magka-cramps, ganun. Yes. Ay, ang susunod po natin gagawin ay paghaluin po natin yung mga dry ingredients. So, yung harina, sinift ko na po ito kanina. Yan. So, yung harina, yung cinnamon, baking soda, at saka yung asin. Paghaluin na po natin yan sila. Alam, nagtataka siguro kayo kung matamis yung dessert, bakit tayo maglalagay ng asin? Kasi yung asin, nakakapagpalabas siya ng flavors ng maraming bagay. So, parang sinabi ko na ata ito dati, di ba, mahal? Na kung gusto mong tumamis lalo yung isang bagay, lagyan mo siya ng asin kasi yung asin lalo niyang i-enhance yung sweetness ng isang prutas. Kunyari, suka. Okay. So, minix ko na po yung dry ingredients natin. Yung flour, baking soda, cinnamon, at saka salt. Yeah. Set aside. Sa baking, laging set aside. May mga ganoon, di ba? Ngayon, pagsasamahin naman natin yung mga wet ingredients. Kasi hindi pwedeng halo-halo lang basta. Kailangan magka-mix na mix muna yung mga dry, tapos mix na mix muna yung mga wet, tapos saka mag-mix together. Kasi kung hindi, baka magkaroon ka ng mga lumps na, alam mo yung buo-buong harina, tapos hindi pa nag-mix ng mabuti. So, imi-mix na natin yung wet ingredients. Ano ba yung wet dito? Okay. Mantika! So, pagsamahin po natin yung mantika. This is my favorite tool of all. Spatula. Yung mantika, ilagay po natin dito yung mantika. Isama po natin yung... Ano pa bang wet? Ano? Egg! Hindi yung egg, mahal. Egg, ilagay natin yung egg. Yes. Oh my gosh, dapat pala binasag ko na muna yung egg sa ibang ano.
Eh, kasi baka mamaya bulok yung egg. Sayang yung mantika ko. Okay. Apat po na eggs. Para po mas malambot siya. Yes, ang cutie! Tapos, alam ko po, hindi po sila wet ingredients. Pero ihalo ko na po dito yung dalawang klase ng sugar. Ayan, wet na yung sugar. Ayan, ayan. Sama po natin yan. Tapos, pwede na po natin sila ngayong i-mix. Pwede po kayong gumamit ng wooden spoon. Pwede rin po kayong gumamit ng wire whisk. Pwede rin po kayong gumamit ng electric mixer kasi tinatamad ako. Ang tamad ko! So, saan mo i-electric mixer? Ito na! Ito na dito! Saglit lang to! Ito. Pag na-mix na natin yung mga ingredients na ano yon, vegetable oil, eggs, and the sugars, pag well mix na siya, ilagay na natin yung mga dry ingredients. Ano ba gagawin ko? Galing, oh, yung cameraman ko, siya rin yung ano. Mahal, slowly lang. Kailangan gradually. Okay, go! Ang sarap talaga kapag may nagmamahal sa'yo. Tinutulungan ka sa pagluluto. At kinakain niya kahit hindi masarap. Okay, go. Mahal, go. Okay, go. Huwag kayo mag-alala. Isasama ko yan mamaya. Gagamit ako ng spatula. Ang galing ng asawa ko. Siya na yung nagka-camera. Tapos siya pa yung nag-assist sa akin. Kaya mahal na mahal din si LM. Ganun po kayo every Saturday. May concert ko yung asawa ko sa Facebook. Saturday, 9 p.m. LM Kansho. Okay, go daw. Ayan, kailangan po slowly but surely. Pwede rin po kayong gumamit ng ano, ng wooden spoon kung wala po kayong electric mixer. Pero kung meron po kayong asawa na may malakas na bisig, kahit na hindi na po kayo mag-electric mixer, wooden spoon na lang, kayang-kaya. Wait lang, ha? Kukuha akong spatula. Stay there. Okay, go. Go. Yan. So make sure nyo lang kung nalamix ko lahat, ha? Mga papus. Papuso. Fabulous! Looks good! Okay. Wait lang, ha? Hihinga lang ako. Masarap? Okay. Ay, dito naman tayo, love. Ay, pinawisan ako dun, ah. Wow! Pinawisan. Ngayon, i-mash na natin yung bananas. Mash na natin yung bananas. Kailangan makaipon po tayo ng mga 1 1/2 cups ng saging. Piliin nyo po yung pinaka itim-itiman portion. Yung malambot talaga. Para mas matamis. Diba? Yung mga hindi nyo na pwedeng ituron. I-mash lang po. Mash lang po natin. Mash. Sino na kailangan?
kailangan po makabuo tayo ng mga 1 1/2 cups nito. Para po talagang lumasa yung ano, yung ano niya. 1 1/2 cup. Pero alam mo pwede naman pasobrahan eh, 'di ba? Sino naman ang magrereklamo sa iyo pag ay masyadong maraming banana eh, kaya nga banana cake. Eh. 'Di ba? Pero sige, measurein na rin natin. Ayan o, 1 1/2. Okay, bongga. Isang cup. Hindi! One half na yan. Eh, 1 cup na yan. So, kailangan ko pa ng kalahati. Feeling ko dalawa. Dalawang ganito. Oo, kasi hindi masyadong puno yung pangalawang. Medyo hindi pa matigas yun. Ay, hindi pa masyadong malambot. Malambot na yan. Ito, 1 1/2 na to. Isa pa. Isa pa, no? Ano, tingin nyo, guys? Oh, isa pa. Isa pa, oh. Isa pa daw, sabi ni LM. Alin dito, yung malambot? Hawakan mo. Ito. Hawakan mo. Ito nga, hawakan dun. Ito, hindi mo nahawakan. Ito, eh. Sige siya. Yan ang lagi namin pinag-aawayan mga asawa. Yung nagtatanong ako sa kanya ng mga desisyon ko sa buhay, tapos hindi ko siya sinusunod. Okay, bongga, bonggang-bongga. So, kapag nalagay na po natin ito, yan, feeling ko 1 1/2 na to. Oh, sobra. Pwede na yan, sakto na yan. Okay na yan. Actually, pag sa baking, dapat very, very precise. But you know, I'm not really a baker. Yes! So, pwede na ngayon natin i-set aside. So, pwede na ngayon natin ihalo sila dito sa ating mixture. Yes. Halo po natin yung ating bananas. Okay. Siguro, naitatanong ninyo or naiisip nyo siguro bakit naglalagay ng bananas at saka ng carrots sa dessert. Eh, kasi, di ba, usually, yung dessert, iba naman yung nilalagay doon, di ba? Parang, ba't naglalagay ng gulay sa dessert, di ba? Ba't ka maglalagay ng carrot sa dessert? That's so weird. Pero, ni-research ko po yan, kasi, noong Middle Ages, huwag yun ang tanungin kung ano yung year ng Middle Ages, kasi nakalimutan ko na. Pero, noong Middle Ages, mahal ang asukal. So, yung mga tao, nag-isip sila ng mga bagay na pwede nilang ilagay sa kanilang mga cakes and desserts na hindi ganun kamahal, pero matamis. So, madalas, ang substitute nila para sa sugar ay carrots o kaya bananas or pineapple. Yes! Kaya pansinin nyo, hindi ganun ka bonggang-bongga yung sugar nito. Hindi ganun karami. Yan! So, yan na siya. Tapos, ilagay na po natin ang ating crushed pineapple. Huwag niyo pong ilagay yung juice. Kailangan niyo. Ano pa natin din-drain ito? Dapat din-drain natin ito. Huwag yung sabaw, guys. Yung pineapple lang ang kailangan natin. Ayan. Tinanggal ko na po yung kanyang... Tapos, ang kailangan lang natin dito siguro mga ano lang siguro mga ano ba mga mahal? 1 cup! Siguro mga 1 cup? Yeah. 1 cup ba yan? Kalahati lang mo. Todo na natin to. Okay, bongga. Yes, love. Yan! So, pinagsama-sama na po natin sila lahat. Ngayon, kung yaman-yamanan portion po kayo, tapos meron po kayong walnuts, pwede po kayo maglagay ng walnuts or kasoy. Wala po natin ito dito. Actually po, mga kapuso, yung recipe na binigay sa akin ay ano, mas maraming carrots, kaso lang yung anak ko. Quiet na lang kayo ha. Hindi kasi siya kumakain ng carrots. So, sasabihin ko sa kanya, walang carrots to. Sinungaling.
Hindi mahahalata niya, may mga hibla ng carrots eh. Kitang-kita. Okay, bongga. Yan. Ilalagay ngayon natin ito doon sa ating oven. Sana sumarap siya. Okay. Now, yung... Okay. Okie-dokie. Now, kapag gumagawa kayo ng mga cake, tapos nilagay nyo siya sa Pyrex o kaya dun sa loaf pan, it will usually take mga, ano masabi dito? 1 hour to bake it. Pero, sa experience ko, kapag nilalagay ko siya dito sa mga ganitong cupcake, mga 20 minutes lang, luto na siya. So, lagay na natin. Sana masarap. Ito, mamaya na lang namin ito iluluto. The moment of truth, guys. The moment of truth. Tingnan natin. Ito ang test. Pag kaganoon ko, tapos may mga sumasabit-sabit pa. Oy! Luto na! Teka lang ha. Ito naman sa gitna. Pag wala nang sumasabit-sabit, ibig sabihin luto na siya. Oy! Luto na! Tingnan natin ito. Yes! Luto na po sila, mga kapuso! Mahal! I have a surprise for you! Mahal, tingnan mo! I have a surprise for you! Look! Look, oh! Look, look! Kita mo? Heart yan, ah. Heart yan, kunyari. Heart yan, kunyari. Okay, oh. Lagyan mo na yung seryoso mo. Lagyan ko na lahat? Oh, yung cupcake talaga. Oh, sige, fine. Cupcake daw talaga. Oh my God! Mahal! Nakulog lahat! Ba't ganun? Ano yun? Oh, yung... Masyadong dumami yung ano mo. Ba't ganun? Bumili na tayo ng ano? Piping bag. Kutsara na lang. At least nakagawa ko ng I Love LM. Ba't nagkaganun, love? Bumulwak na bumigay yung piping bag. So guys, I therefore conclude, bumili na lang tayo ng piping bag kung gusto nyo ng matinding piping bag. And there you have it! Our banana cupcake made from saging na saba. Sarap. Tsaka super lambot oh. Super lambot. It's so moist and malambot. Bye everyone and thank you very much. Hi Miss Norma Viaje. Love you guys. Thank you. Hi Maricel Castro from Pampanga and Ami Aladano. God bless you guys. Thank you. Bye. Mars Quintero.